Yan, magandang araw sa inyo mga Lodi. Ito naman another vlog ko. Tungkol ito sa makina na 2NC Zebra Toyota Vios model 2008. Nagkaroon siya ng problema, nagiging misfiring. Inaayos ko yung kanyang wiring. Nagkaroon kasi ng problema sa kanyang oxygen sensor at saka sa temperature gauge. Ayan. Kaya gagawin natin to habang magawa ng maayos para makabiyahin na ulit. Ninang ko yan para hindi gumalaw. Kasi pag naglulos, magkakaroon siya ng misfiring. Kaya kailangan dikit na dikit ang kanyang hinang.
77 na. Sira yung aircon ng 77 mo, kaya hindi ako umiyahin. Bukas pa, at natulis, dalawang araw, kaso uwi na ng Bulacan. Ha? Ang tawag dito, Yung... Ano nga ba, sir? wiring ng oxygen sensor. Oo. Kailan sa oxygen sensor, pag ang wiring, hindi pwedeng Kanino? Talaga? pilipit lang. Kailan nakahinang. Ah. Kapag hindi nakahinang, naglulos po yan pag nagagalaw. Nagkakaroon ng problema ang kanyang makina. Naglulos. Yan. Yan. Ay, ang hindi ko ito. Nandun ng mga pagkain ng isa sa lamisa. Yan. Ayan mga ludi. Medyo malayo ako sa ating camera kaya medyo mahina ang ating boses. Sabi ko sa kanya siya, mamibili niya ng pagkain. Wala na kasi akong load, nag-chat ako, yung kung ano. Kasi nag-chat ako nga ako doon. Wala na. Oo, wala na kasi matutulog na eh. Yan. Wala na yun kasi wala na makakuha din dalawang araw. Saka walang pasahero ngayon. Ha? Wala. Pati charge lang ako eh. Kasi daanan ko na lang dyan pagka ano. Daanan ko na lang dyan. Ano mag-sun duty mo? Ayan, magtatanggal tayo ngayon ng temperature sending unit. Kaya siya tinatanggal ko, gawa ng ayusin ko yung kanyang sakit. Kaproblema ang kanyang sakit, nabasag. Ngayon, ang gagawin ko, gagawan ko siya ng panibagong sakit. Kaya papalitan ko para maging okay siya, hindi siya naglulos, saka di nagluloko ang kanyang temperature sending unit. Ayan. Yan, mahirap nga lang gawin. Masikip. Para matikman nila yung Yan. caldo. Ito ang tinatawag na temperature sending unit. Hindi siya sira. Ang problema lang niya yung kanyang sakit. Yan. Ayan, babalik na natin itong temperature sending unit. Ayan.
Yan, nakasaksak na siya. Sakit. Kaya ang gagawin natin, magre-retape na tayo ng kanyang wiring para hindi siya masira. Lalagyan siya natin ng insulator. Try natin kung kumusta na ang kanyang andar. I-start natin siya para malaman natin kung okay na ba talaga siya, maganda na yung kanyang andar. Yan, mag-i-start tayo. Kailangan mag-start, kailangan naka-neutral. Yan. Para sure na okay na siya, i-scan natin siya ulit. So, wala na ba talaga siyang problema. Ayan. Mayroon pa siya primary coil number 1 pa. Ayusin pa natin siya. Mayroon pa siyang coil. So okay na siya mag-andar. Pero sa coil may nakikita na maaaring magka-problema. Try natin ni aircon kung tatakbo ba ang kanyang running sensor. Try natin sa mga ilaw. Yan.
Bali, ang kanyang problema pa ngayon, ang kanyang ignition coil number 1. Hindi siya sira. Ang problema naman niya, nagme-misfiring. Bakit siya nagme-misfiring? Tingnan natin maya-maya lang ng konti. Yan. Pupunta tayo doon sa may makina. Titingnan natin ang primary coil. Yan, tingnan natin siya kung ano ba ang problema. Ayan, puputol-putol siya. Puputol-putol lang kanyang kuryente. Number 2, okay naman. Number 3, okay. Number 4, okay. Kaya ang ayusin natin ngayon, number 1.